nila ako. Thank Yes, you, thank from you. Pampanga. Thank you po. God bless you po. Thank you. More success. Thank you po. Hello po, ako po si Miss Jen from RCA Bida Fiber. Isa po akong team leader ng RCA Bida Fiber. Meron tayong nagganap po ng pabingo ang RCA Bida Fiber. So itong pabingo na po ito, ang tinatawag po natin ay Summer Blast Bingo ng RCA. Sa ngayon sir, meron tayong 90 na grocery items or parang relief para so sa mga 90 persons na nagpa-register kanina. And then meron din po tayong tatlong prize for the first 3 bingo and then may isa pang special prize for the blackout. So ang RCA Bida Fiber po, yun nga po, ang product natin is Bida Fiber 888. Powered by Converge po siya. Isa po siya sa mga plan na bagong labas ni Converge na mas mura at swak na budget para sa buong pamilya. Good for 6 devices na po siya. So unlimited at 1 to sawa na rin po. Ako po si Charito Manalang Cruz, taga Pork 4, Sumascan Seminary, Prado sa Balubao, Pampanga. Bali po nung nag-offer sila sa akin, bali hindi na po ako nagdalawang isip kasi unang-una po kailangan ko po talaga ng internet. Dahil po nag-online seller po ako. Pag po nag-load ako ng 100, di man po siya umabot ng 7 days kahit sinasabi nila na 7 days daw po yung load. Pero 3 days pa lang talaga nawawalan na ako ng load. Kaya napaano na po akong magpalagay ng internet. Bali po yung naging benefits po niya, yung sa ngayon, dun sa mga dati pa, masyadong malaki po. Unang-una po sa price. Tsaka po yung signal po talaga, sa signal po talaga, dun ako nag-base. Malakas po yung signal niya. Simula po nung nilagay yung internet namin, hindi po kami nagkaroon ng disconnection or nagkaroon kami ng nawalan na signal, ganun hindi po. Kahit po umuulan, meron po siyang signal. Very satisfied po kayo sa paggamit po ng Bida Fiber. Oo, very satisfied talaga kasi napakaganda ng signal niya talaga. Super ganda. Talagang subok na subok po yung Bida Fiber. Talagang kung ako sa inyo, yun na lang po yung gawin yung apply sa Bida Fiber. Bida Fiber po talagang subok na po. So, sa mga nais mo na gusto magpakabit ng Bida Fiber 888, pwede po kayong pumunta sa RCA Bida Fiber ng Pampanga page po. Pwede po kayo mag-inquire doon. And then, agad-agad naman po nila kayo i-entertain. Ipaprocess po agad ang application nyo. And then, install agad din po siya. Yes po, install agad. Salamat po! Thank you po.